Idog-idog ako no Aksyon Eden. Na, para makita ang beauty mo. Aksyon Jay, no? Para makita, Jay, no? Ang iyang beauty Kina mo. ba, Daddy JM? Daddy. Anong story mo? Pakita kami, be. Papati. Ay. Daddy JM, may kalaro na si Baby Aksyon. Gilalain sa... Agoy ko sakit sa tiyan. May kalaro na, ano ron? Wala. Mabigwasan ko di ka ron. Sige. Anyway, good morning laliwat mga ka-aksyon. Kag-welcome to this Aksyon Balita Morning Edition. Masaka ko na ha kay saka ko na. Saka da. Atiya Kim Riman, Martin Aliling, Ira Last. Good morning kag kay Alex Fuentes, Mang Aga, Jane Oiseser, kag kay Ray Barrioga, Mary Joy Camero, good morning man, sa kay Kil Gourd Nedco. Good morning sir, God bless. Greet ko lang sa pamilya Okden sa barangay Antipolo, Okden gidman, Pontevedra. Jinky Dialagdon, good morning man. Bia Jonathan, good morning ko no kumare Eden. Greet lang lihog si Mami M sa Golden River Subdivision. Nakakanto na to say. Oo magdulo. Magdulo sa iya mga... Hindi, nang... Sa mga bitsokoy. Alope, tublayo mo na. Okay. Kagbudbud. Kaya nakatultol na siya, ha? Yes. Ako nagligad to. Toltol man. Oo, kagamay. Kagamay, Kagamay ang makulo. Judy Dan, Mike Agaman dira sa imo sa Austin, Texas. Nathan Borromeo, watching from Isabela, Moises Padilla area. Bugtaw, Palakyaw, ato ng West Philippine Sea. Ay, bungga ba? Bungga sang... Daw ka kuha na si Yayaw, daw ka fighter niya kay Yes, Nathan Borromeo. ka very general. Yes. Ana Sinoro, Mike Agaman. Good morning! Kay Maria Teresa Hovilenia. Sige, action din. Kay Sir Alex Montesa, of course. Kay Kent Brian Green Cartojano. Ay, Romans 10:9 ko na. Salamat, gida. Kay Lorna Diligencia, good morning, man. Of course, Ma'am Cory Viday still watching ko na hambal niya. Talagsa, talang ka makita. Yeah. Actually, section Eden, kada Thursday lang sa kahit kuha ng Saturday. Yes. Parang mabalance. Para ma-miss ni man ko. Muna siya. Gusto ko yung absence nakamiss ko, no? ko. Ano ganyan, ano? Ha? Absence ko, no? Ano na? Makes the hearts grow fonder. Amo na. Muna siya. Ilong guwabe. Hara na ginanat na. Ilang bala. Ko ang absent, ginahimo, yung imo, tagipusoon, manog tukod. Founder mo. Fander. Ay, founder. Abi ko founder. Makes the hearts grow fonder. Manog bayad. Fander. Kaya fan naman. Fundo. Good. Amo na Hindi pwede gali. nga fan, F-O-N-D. Ay, sorry. Ang inabutang sa guya. Ay, ako na. Naglain pag okay na to tari. Ako naman medyo mango lang. Ay, ako niya mga umakot. Talain. Sige. Ay, ano na? May pa. Ay, Ay, sana saan lang. lang? Sige, dahil na magbato, malabago, good morning. Sige, standby na kita sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, nag-abot kahapon sang aga, Hunyo 30 sa Bacolod Silay Airport ang 42,600 ka doses ang Sinovac vaccines para sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Ide ang nag-abot mga alas 8:50 sang aga sakay sa PAL cargo flight kag kabahin sa kabugusan nga 150,000 ka doses para sa Western Visayas sa rin sa National Vaccination Operation Center.
7,800 ka doses ang para sa Bacolod, kag 34,800 ka doses naman sa Negros Occidental. Sunod kay Governor Bong Lacson ining mga bakuna ang ipadala sa mga local government units nga luyag padayunon ang vaccination program. Dugang pa sa gobernador, magapalayon sa gyapon ang pagbakuna sang Pfizer sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay kag Negros Residences sa siyudad sang Bacolod tubtub buwas nga adlaw, Hulyo 2, Biyernes nga adlaw. Ginparg ni Bacolod City Councilor Archie Baribar nga nag-overreact lamang si Negros Occidental 3rd District Board member Andrew Monteribano angot sa iya palayag nga dungan sila nga magpa-drug test. Sa interview section fighting line, ng klaro sa konsehal nga drug test hindi para sa illegal drugs kundi para sa metformin nga isa ka maintenance drug sa diabetes ang iya ginahambal sa kay Montalibano. Sunod pa kay Baribar, ginpadalman kun tani ang iya palayag tungod ini balos lamang sa iya ginpangop nga isa ka lahog ni Montalibano nga masulod sila sa cathedral para magpangadi. Bukas naman si Baribar nga mag one-on-one sila ni Montalibano sa isa ka talakayan agod matapos ang issue. Now, ang akong nasabat naman siya is nga mapa-drug test kami nga duwa. Hindi pa ganito sa illegal drug, kundi nga sa metformin. Ang metformin, bulong na sa diabetes. Sa ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Archie Baribar. Ginatun-an naman ni Bacolod Councilor Carl Lopez ang paghimo sa proposed ordinance nga mag-regulate sa operasyon sa mga tourism establishments nga may direkta nga impact sa palibot. Si Lopez nga mong chair sa Committee on Environment ang personal nga nag-inspeksyon sa area sa Sumag River sa din may ginareklamo nga development sa lugar. Ginpahag ni Lopez nga iya nakita ng pila ka mga paglapas sa lugar nga ilakip sa iyang report sa sangguniang panlungsod. Si Lopez ang unang ginatagan sa special designation sang SP upon ang kapulisan ka nagkalain nga ahensya sang gobyerno para ipatuman ang mga mando kangay sang cease and desist order batok sa development sa Sumag River. Sunod kay Lopez, gintuman sang developer nga si Engineer Andres Taculod ang ginpapanaog nga CDO tuhay sa naggawa nga retrato sa social media nga nagasige ang iya operasyon. Apang sunod kay Lopez, sa 7 ka mga lisi ni Taculod, mayara sang 3 ka mga establishmento sa lugar ang mayara sang mayor's permit kag ang iban ang sige pa ang proseso. I inspected the area yesterday myself and I saw some violations. Sorry, ako naman to ang one of the operate lang wala business permit and then si Taculod also accompanied around the area. There are many suggestions I need to make and also maybe even an ordinance to regulate. Ang kabayan sa pahayag ni Councilor Carl Lopez. Nagaupod man sa magkatapos sa kapulisan ka BJMP ang pila ka mga barangay tanod sa barangay Blumentritt sa ginapatigan nga manhunt operation sa 3 ka mga persons deprived of liberty nga nakapalagi sa pasilidad sang NODJ sa tong Hunyo 29. Sunod kay Kapitan Ronald Olvido, las 7:30 sang aga sa nakabaton sila sang report nga may nagapangkuha sa mga balon nga pagkaon, cellphone kag iban pang kagamitan sa mga tapasero sa Hacienda Vélez sa among Barangay kag Banwa. Dugang pa gilayon nagkigangot si Olvido sa kapulisan kag ululupod nagpadulong sa lugar. Dito kag nakita ngin aligar 4 o kung 5 sa mga PDLs nga nagatulog sa mga guba nga balay malapit sa sapa. Apang gilayon ang kapalagyo sa nag-abot ang mga otoridad. Sunod kay Olvido, hindi sweto sang katapos ang PNP kag BJMP ang lugar kag matag-a sa mga tanong nga tubo rason nga may pila ka mga wala nang lagas kag nakapalagyo. Palayag ni Olvido kung diretson sa mga nakapalagyo ang lugar lusot ini sa Barangay Dulao, Syudad Sambago kag sa karon pa dayon sa gihapon ang operasyon sang otoridad. Sa duga pa naton nga balita lokal, ginapausisa karon ni NOCPO Director Police Colonel Romy Falge kung niyara sa listahan ang ngalan ni Demosthenes Fernandez nga nagabaligya sa illegal nga armas luthang. Sunod kay NOCPO Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, wala pa man sinimabatian ang ining ngalan apang maayugid nga maimbestigahan. Hibaloon man sang NOCPO kung matuod gid nga retirado ining pulis. Si Fernandez narakpan sa entrapment operation sa hinigaran PNP sa pagpangunan ni Police Major Jake Barila kag nakuhaan sang matagas kag iban pang mga armas lagip ng madamo nga bala kag magazines. Priso karon sa custodial facilities ang Sipalay City Police Station ang napulo ka mga persona matapos na aktuhan sa otoridad nga nagapatigan sa illegal nga pabulang sa sitio Kambigot, Purok Pinusan, Barangay Kamindangan, Syudad sa Sipalay. Ama nagaladag pa na musanday sa Tornino Chavez 60, ginaligar promoters ang illegal nga pabulang kag siyam pa kaiban lunsay residentes ang among nga lugar.
Sunod kay Police Major Edgar Tonico Hepes ang CIDG Bacolod City Field Unit. Amo nagaladagpan nun sa mga liamador, sentensyador, kag handler, kag betters. Dugang pa ni Tonico sa pihak sa pandemya kag pagdumili sa mga social gathering, nagpatigan pa sang iligal nga panahon si Chavez. Na-recover sa mga kapulisan ang pitutaran ka mga manok nga inugbulang, bulang kag kwarta nga 2,528 pesos. Duterte, handa ka mapapili sa pagka-vice presidente sa 2022 elections. Samtang mga healthcare workers nagaduso sang pag-resign ni Health Secretary Francisco Duque. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Okay. Good morning laliwat. Asa ka may ginapatamyaw di si Maninoy mo one bolo. Ginapatamyaw niya man si Maninoy niya Lance de la Torre. Si Lance. Si Lance. Lance de la Torre. Happy birthday. Uy! Happy birthday to you. Sakit yan mo. Gini kami ikaw. Ang akon nga sulok-sulok. Happy birthday, Lance de la Torre. Halin sa kay Roberto One Ball Gallo. Okay. Natato sila sa buong Pasigyapon sa North Dakota Ay, ito sila galigyan po. Yes, Doon ka very long vacationist. Hindi man to vacation. Kundi Dadala na lang vacation. Baka na lang vacation. Sa mga nurses, dira sa hospital bla, mga Filipino nurses dito mo? Sa diin? Sa dito sa North Dakota. Ah. Good morning dira sa inyo, no?
Kay Alma Alvarez Gallo, Madam, maayong aga man dira sa imo. Maninay, good morning. Kadla ko sa naligad, giga istorya kami ni One Ball nga di pagpanawag niya sa ako nara ko sa kwarto. Oo. Kan dati ka way ko sang t-shirt paglusot ni Alma niya nga gabulki mo. Sige lang. Okay, go. Dula, di na outside world. Ay, na-exit ha. Na-exit ang dasi mo. Hindi, ako na. Sakay Margie Batayo Padilla Flora, good morning man. Kay Maria Teresa Vilenio, of course. Susan Jaime Allen, dara sa Houston, Texas. Giselle Franco, Alex Montesa, good morning. Juvie Munares, pero lang din may angry meme si Kuano mo, si Mr. Milili Oligo. Nga din ko ari na. Yeah. Exit niya ako, diri ko naglusot kay Erlinda Heroy Imalay. Ari pa tayo mga Ira last pa kita. Ikaw lang naubusa dan ay From Garliano family, bantay lang ta pag-abot sa imo. kay katikabang ba ako daan. Maria Rivera Murayama, ihada, good morning. GCQ naman kita diri sa Bacolod close na naman gali sila ang ilang kuan nga ganina ng comedy bar. Amo ginayada. Sige lang bala. Kuan lang. Ay, ihada mo to sa gare. Yes. Angin ihada mo na. Ihada ko na. Ikaw ka pang maninoy kag maninay. Ako ka pang ihada ko yan. Good. Teresa Lina Hakayaw, Gerard Bayona, good morning man from Villamonte, Bacolod City. Kay Henryo Hisona, asawa ko si Dainay Sunag na tamyaw niya kasi mga anak niya nga si RR kag Tintin. Vivian Pondales Gumban, Pretty Mahilom, Garina Flores, kag kay Lorna Diligencia. Oy, kay Ma'am Luisa, kay Maria Luisa Ledesma, good morning man. Sol Lama Barnatsa sa Wadika Bacolod from Thailand. Sa kay M. Saboso, kagawad, mga ganda. Suset Alunan, kay Wensky Lee Morales. Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning. Kag sa imo teacher Romela Ilustre Arevalo. Yes, good morning. May mapalambot ang akong ginabasa. Kay Erlinda Heroy po ko gani Lalaine Meneses, Diding Alohamiento, kay Shivitan. Update kami sa balita sa Puganting nga nakapalagyo kay Amon sister na hadlok sa kagabihon. Okay. Taga dito guro action Si boy. Evelyn ni Pumuseno, may tatlo pa no, wala dakpa no. Yes. Tess Duran. Arin sa palay mo ara ka na, okay ka na? Kay Erlinda Heroy Imalay, good morning watching live sa Handumanan. Of course, Ma'am Christine Menyez Villalobos, good morning man. Sa akong tukaya, Eden Zapanta Kasuyon, watching from Pinaginpinan, Kabangkalan City. Happy birthday ko na sa iya cousin, Zarina Magsico Estacio. Happy birthday to you. Daw ay galing sa diaphragm. Okay, doon ka lang alas. Kay Eileen Rojo, happy birthday man ko no, kay RB Rojo. Happy birthday to you. Hindi nis lang tag isang Rojos daan dahil lain. Hindi ko nga. Nang ihadahon. Homalomina, good morning. RG Rob Liamis, Lamis family kag Councilor Lalen Lamis sa siyudad San Cadiz. Hello. Chivitan, good morning. Greet niya ko ng banan niya si Ronald Banetan Husay sang Granada. Glycia Vlas, good morning. Pilton Lipura. Ano, may sugpon kasyon mo? Wala man. Greet niya lang sila ni Sharon, Mary Grace Loli, Toto, Boboy, Annalyn, naga-monitor sa Pasay City. Salamat. Gino Stan, happy birthday ko no kay Cristel Bravo sang Rojas Tangob. Yes, happy birthday to you, Cristel. Happy birthday. Bata ni Gino Stan. Okay. Kay Sir Edmar Kilitar, greet niya lang ko no watching live from Bago City, nagapangape. Salamat. Yes, sabi nga kapiyan Nangin nga. ko sakit ako tiyan, ganipis akong tingog. Jerry Azero Jr. Montoro lang sa barangay 35. At sige, standby kita na sa aton nga mga balita national. Don't not just throw away questions and statements. Kasmarang aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:23 sa aton gali pagpabakod mula sa aton lawas batok sa pamalatian ang live extension vital. Kag ako naman ginarekomendar sa Sa detalye na sa ating panguna nga mga balita nasyonal, bukas si Presidente Rodrigo Duterte sa posibilidad nga magpapili sa pagka-vice presidente sa pungsod sa 2022 bagon may trabaho pa siya kuno nga dapat tapuson. Sunod kay Duterte, hindi man malain ni ideya ang pagpapili niya bilang vice presidente pagkatapos ang iya termino. Apang gitpahig ni Duterte nga himuon lamang niya ini kung jutay lang ang magpapili sa pagka-vice presidente. Apang kumadamo ang nagatuyo mangin vice presidente sa pungsod, magahatag siya sang ligwa. Gindugan naman ni presidential spokesperson Harry Roque nga ang ila unfinished business sang presidente among isyu sa illegal nga droga kag korupsyon. Handa naman ang DOH nga magsumite sa budget utilization report kay Senator Manny Pacquiao kasunod sa alegasyon sang mamalida nga korupsyon sa ahensya. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, handa ang DOH nga magkooperar sa anuman nga investigasyon angon sa akusasyon sang korupsyon. Yan pahig ni Duque nga may report na siya nga handa na nga ihatag kay Pacquiao para mapakita nga transparent kag accountable sila. Sunod pa kay Duque, absent si Pacquiao kag wala na mangkot sang ang DOH ang damlag lang nagtambong sa hearing sa Senate Committee of the Whole. Liwat kin pahig ni Duque nga wala sang pondo para sa bakuna ang naglabay sa DOH kag ining nagrekta sa mga manufacturers. Una kin pahig ni Pacquiao nga preparado ini nga pamatudan ang alegasyon sa korupsyon sa gobyerno, pagi naman sa pag-umpisa sa investigasyon nga magiging gastos ng DOH sa pandemya. Nagpatigayon sang rally ang mga healthcare workers sa tubang sa opisina sang Department of Health bangod sa wala paghatag sa ilang meal, accommodation kag transportation allowances. Bangod sila kalakip sa ilang ginaduso ang paghalin sa pwesto ni Health Secretary Francisco Duque III nga ginlaragway nila nga inutil. Nag-isa naman ang nakikbahin nga grupo sang healthcare workers nga sa ila na ibalaan nilang napain nga on 115.2 milyones pesos para sa duwang nila nga allowance kag benepisyo. Nadalahig man si Presidente Rodrigo Duterte sa panawagan sang healthcare workers kay sunod kay Robert Mendoza, Presidente sang Alliance Health Workers, wala sang kabalaka sa ila ang Presidente. Sunod pa diri, tuma na ila pagkadismaya, bagod wala na mailuhan ang ginahimo nila nga pagsakripisyo para pangunahan ang pagkatubang sang gobyerno sa pandemya tugas sang COVID-19. Gin-classify naman sa Department of Health nga high-risk areas ang regions 6, 8, 11 kag 12 bangod sang ilang mataas nga average daily attack rates kag hospital bed occupancy. Sa DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Althea de Guzman, ang apat ka rehiyon na naka-record sang ADAR nga mas mataas sa 7 ka kaso sa kada
100,000 ka populasyon. Sa Region 11, yara sa 71% ang hospital beds ang okupado, kag 86% sa ICU beds ang nausar tubtub Hunyo 28. Mataas man ang ICU utilization rate sa Region 6 nga may 83%, kag sa Region 12 may 74%. Samtang yara sa safe zone ang hospital kag ICU bed occupancy rate sa Region 8 apang in-classify nga high-risk area bangod sa matag-as nga na-record. Nangabay naman sa paghangop ang Department of Health para sa mga health workers matapos nadugangan ng mga videos nga nagalap na online may kangtanan sa improper COVID-19 vaccination. Una din nadugangan sa duha ka videos ang naglapta nga ginapakita nga napaslawan ang health worker nga maduso ang syringe sa plunger samtang naga-inject sang bakuna pareho sa insidente nga natabo sa Makati City. Sunod sa DOH, may ihibalo na ang ahensya angot sa mga bagong video ka nagikangot na sa natungdan nga local authorities. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, padayon ginabantayan kay ginausisa ang mga report sa mga individual nga wala nakakuha sang dose sang bakuna. Padayon na naman sa Bureau of Immigration ang pagdumili sa mga travelers salin sa India, Pakistan, Nepal, Bangladesh, Sri Lanka, Oman kag United Arab Emirates. Hinangin bahagi sa BI bilang pagtuman sa direktiba sa COVID-19 Task Force nga dumilian ang pagsulod sa mga travelers salin sa 7 ka mga pungsod tubtub Hulyo 15. Ang ban magatapos na kuntani sa mabot nga Martes apan na desisyon ng Interagency Task Force nga ining palawigon sang duha ka semana bangod sa COVID-19 Delta variant kag kinahanglan pag-implementar sa istrikto nga border control. Ang atong mga balita international, balita sa sports, kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Ara ka na da? Arin ako diya, kay Ma'am Vanessa Mayo, tell me more, tell me more. Tell me more, tell me more. Muna? Riala George, mutsi mo eh. Happy listening ko no kay sa family Riala dira sa Ubos Simbahan sa siyudad San Victorias. Simbahan gidya. Ubos liya subot Ubos simbahan. Ubos simbahan. Hindi nga ubos simbahan na. Sakit ako yan. Kay Rowan Bukog,
Bokog or Bokog? Bukog lang. Bokog Taliedo. Good morning. Nagapangapi ko na sila dira sa may siyudad sang Sipalay. Yes. Alma Cordova, good morning. Salamat ko na sa news. Walang anuman po. Oh. Wengski Lee Morales, good morning. Kay Chamba Approaching, good morning. Lang da sa host sang Lights of Bago. Idol, saan naman taayhan ka Lights of Bago? Next year naman kay January, di bang Lights of Bago? Ginatamyaw niya ganiya boss, nga gwapuhon nga maninoy monet. Gapamati subong halayin sa barangay Administrator of Barangay Napoles. Okay. Sige. Si Anthony Lang. Good morning, Anthony Lang. Si Anthony lang niya. Anthony lang. Hello, good morning. Von Vivero, good morning. Greet niya lang ko ng bata niya, si PJ sa Handumana, nagapamati sa Aksyon. Thank you. Tess Duran, good morning man. Si Joy Pineda. Ha? Upurahan sila ni Joy Pineda. Upod sila ni Joy Pineda. Morning da. Yes, Russell Gomez, ara sa gihapon. Beth Tumangan, morning ko no. May greet siya sa punta. Keep safe and God bless everyone. Salamat. Chamba Approaching, hambal niya liwat. Pag-greet niya lang si Mayor Nico Yulo, kag iya nga Vice Mayor Manina niya, anay Mayor Monet Torres. Yes. Nal Rec, Sarabia, good morning. Watching live from Candoni. Morning makuno kay Kindrek, Bibing kag Pia. Stay safe always. Salamat. Merly Gonzaga, good morning man. Kag kay Mary Grace Mongcal Cabalfin. Dara kay Raimia Garcia, good morning dara sa imo. Kag kay Sir Motope. Sir Tope Purano, good morning. Kag sa Erlida's Restaurant dira sa may si Nonoy kag si Jan. Yes, Nonoy and John Acoustic Duo. Salamat. Saan naman kami kabati sa inyo man. Kalayo, sa birthday namon. Kay kinang lagi niya magbaga to Carla birthday gid. Oy. Hindi pwede nga mga Kalaway man week sari mo, hindi pwede. Week sari. Mangita ko danay ka week sari. Ilinit si mo Sige, agida. Ilaglag. Tagi ka ron. Kay Phoebe Achivar Eslao, good morning. Naga-monitor sila ko na sa may Punta Taytay. Kay Jessie Rumbines, good morning man. Ano ni kagawad? Ano man? Utod dyan siguro. Amot ka naman ng utod dyan sa Indonesia. Base. Utod ni kagawad Melchor. And greet ko lang iya bata, si Queenie Rumbines. Hello. Nagpa-picture ko to kay Queenie. Si Kwan na lang sa kupa na lang da si SB Tupas. Jason Tupas! Ano, tataliwat makalagaw-lagaw man. Kaya para makahapit ka to kay Awin. Oo, gali no. Sa Fukuda Machi. Oo, hapitan na lang tong engineer na kilala mo. Wala. Sa Candone, engineer si Pacto Ruiz. Ganto. Si engineer Ray Ruiz. Yes. Na. Municipal engineer na sa Candone. Hindi ka magtalang da, kaya aram lang na da. Perfect. Ano mga namin sa Candone man? Si Engineer Ray Ruiz. Ako na. Si Padalan. Ano siya na engineer? Si Mayor Goroy. Ano siya na engineer? Civil. Di ba si Padalan? Yung mga lansang. Kasi padala niya mga siminto, bro. Basta pasanon mo. Pilokdog. Auction boy, may duha ka bag di para sa inyo. Sir, padali na lang alublocks, bikan bato. Matindog. Tindog ka balay. Amat lang na, ano naman. Perfect! Sa 92, dugo huloy ang akon mataba. Sige lang bala. Magin na yan. Chinita ko mo today. 93,000 FB Live watchers. Hello. Slasher Sumugat. Good morning. Wait lang. Sige. Ano na siya. Wala na may gasulod. Isa ako, no? Basta sa mo may gasulod na da. Anong sitwasyon? Si Slasher Sumugat, maugo lang. Oo, yes. Of course, sa akon maninoy dira Major Wilfredo Benuman. Good morning kay Lieutenant Colonel Romeo Vargas. Pero may gid nagapamati. Si Kagawad Mila Alit, good morning Dramel. Nakasubmit na sila sa ilang mga report. Ha? Ano Ay, mga report nila lang submit mo, tingnan mangkot ko nakasubmit na sila. Oo. Ete ako yung wala pa mo. Oo. Wala pa kaya gali. Wala pa. Nagapa-greet magali si JR Cordero. Mabalia anyway, utod ko gali ni Hernani. Kiraw. Pero nga Cordero, apelido. JR Cordero siya yan. Utod siya na. Masila, yan na, ni Cordero, pero utod ya.
Yan na, ni Kiraw lang ilala ko. Sorry. Nani kiraw lang kilala mo yaw. Oo. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning. Yes, kay Ma'am Andrea Amanda Jaime. Good morning, ma'am. Yes, Dira sa of course. Ma'am Jean Oisiser, ari na. And Ma'am Jean Hesolgon, dira sa Bebs Magnustan sa Banwa sa Valladolid. Ma'am Chona Cordero, Miss Eden, always guwapa ay. Thank you so much, ma'am. Nakapartida, naka-mask pa na, mama. Ano lang yung makita mo nga wala akong mask? Ay, nano pa yung biro. Kasi sa garo nga. Ay, gali. Ay, grabe ka guwapa. Taningan ka bugalo. Ay, katikalon, gali. Kaya yun yung sariling hakwat sa bangko. Kulasa. Kulasa, hapit na. Kulasa. Leds Bagyos Atanasio. Good morning, man. Okay, ready na kami. Ready na kami. Standby na kami. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:39. Sa detalye sa Balita International, ginpalayag ni Russian President Vladimir Putin nga ngalanan sini ang posible nga magabulo siya sa pwesto apang yara sa yapon na desisyon sa mga botante. Si Putin ang natala na magtapos sa iya termino sa tuig 2024 kag nagadesisyon pa kung palawigon ang iya pagserbisyo. Naibaloan ginilisan sa Russia ang ila konstitusyon na pila ka tuig na nakaligad kun diin ginapahunugutan nga makapapili pa si Putin sang duha pa ka 6-year terms kag mangin presidente tubtob sa 2036. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, pagapasidunggan sa globe business ang mga local nga micro, small kag medium business owners pagi sa Saludo SMEs campaign sa sining tuig. Sa diin patahatagan sila sa inspirasyon sa mensahe pagi sa Through the Changing Times, tuloy tayo kang nagasuporta sa ila bilang masaligan nga partner agon nga ini sila ang makapasanyog sa ila sining nga negosyo. Ang Saludo SME nga campaign amo ang annual initiative sa Globe Business agud kilalahon ang kontribusyon sa economic development ng pungsod nga ginhimo sa mga micro, small kag medium businesses. Una ini nga ginlonsar sa 2019 agud maghatag sang pagkilala sa mga panghangkat kag kadalagan sa mga small and medium enterprises kag maghatag inspirasyon sa iban nga mga negosyante nga nagapangatubang sa katulad man nga mapaghimakas agud makapadayon sa ilang negosyo. Bangod ini sa 2020 nga nag-igo ang pandemya. Ang ini nga tuig nga kampanya nagsugod ini sa virtual event nga naga-feature sa special messages gikan sa kay Globe President kag CEO Ernest Cu kag sa Ayala Corporation President kag CEO Fernando Zubel de Ayala. Sa ila sini nga mga mensahe sa natunggan nga mga lideres ng negosyo, gin-highlight nila kung paano sila nag-isa agud matagan sa puwersa ang mga MSMEs sa husto nga mga gamit kag skills agud ma-reinvent ang ilang negosyo kag magin manilag-on sa palaabuton. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 83 centimos. Ang Singapore dollar 36 pesos kag 30 centimos. Ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 29 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, ngayon kasal na kahapon nga adlaw ang businessman nga si Dave Almarines kag actress nga si Aramina sa Alpha Land, Baguio Mountain Lodges, kaupod ang pila ka pamilya kag mga abyan. Sila nangin mag-fiancé Enero sini nga tuig kag nagpasalamat ang actress mungod sunod sa iya, wala nagpangduwa-duwa kag wala naguntat si Almarines sa pagpalangga man sa iya kag sa iya sini nga bata. Sa balita naman sa patag sa sports, mula na batyagan sa Atlanta Hawks ang pagkadura sa All-Star point guard nga si Trae Young matapos ginpiyerde nila ang Milwaukee Bucks sa score nga 110-88 sa Game 4 sa NBA Eastern Conference Final Series. Sa karon, duha na daog kag duha ka piyerde ang sa kon 2-2 na ang standings ang duha ka team. Wala nakampang si Young bangod sa ankle sprain sa itong Game 3. Naimuluan pag umpisa sa second quarter, amat-amat na nga nagdako nga abanse sa Hawks.
Ulihi pa ang Bucks sa third quarter sa nagsakit ang tuhod sa Okun Mas sa naabansihan pag ng Bucks sa third quarter. Sa nagsakit ang tuhod sa two-time most valuable player nga si Giannis Antetokounmpo kag wala na nakabalik pa sa hampang. Ginpangunahan ni Lou Williams ang Hawks sa iyas ni 21 puntos samtang 20 puntos naman si Bogdanovic. Balita espesyal! Good morning, good morning, good morning sa aton sining mga ka-aksyon. Happy first day of July. Ay, first day gid gali sa July, no? Ligad na lang kaging greet. Happy Merry first day sa Christmas. June. Awa. Merry Christmas. Buong July 1, Action Boy. Oo, kag-uwian now in the second half na. Sang aton sining tuig, third quarter na kita. Yes, Diba? after sina July, di syempre August. Na after sang August, nagatika na si Tito ko Jose Marichan. Okay. Gamo na siya. Whenever I see girls and boys. Ano man na siya, July, August, September. Kalugay pa. July na bala subong, dugi na hunos lang balang mga May October pa. August, tapos August, may September pa, no? September na ganito kay Burr months na mo gamo. Kaysa Burr months, ganito, no? Whenever I see na. Gamo na dayon, Action Boy. Okay. Sige, tamyaw, danay bing mga arap pa daw. Tamyawon to danay, of course. I-greet ko lang, of course, kagawad Monico Prudente, kag Ma'am Mercy dira sa barangay Nanunga sa sa diri gani sa Inigaran? Pontevedra. Nanunga? Ibi Magalon nagali si Sir Amer Bilbao. Kag ang tatlo ka mga SB before boys sila ni Angelo Mendoza, Paul Medjavilla kag si Wewe. Ara din sila nag-aululupod, of course. Attorney Dag Pandan. Good morning, man. Kamusta? Yes. Kamusta mga kamanukan? Kung daka perti ko palakaon sa akon mga manok. Wow. Nagagotok na to sila gani. Ayaw ko ito magdakot na sila, ha? Kunami, mo ba? Dito ka pa kaya kay Attorney Dag, kay turnover ko na siya. Kasi ito talaga pa ka. Ulay ko ito talaga inamutan. Siya gabubod. Siya bubod na panawag sila. Oo. Siya gabubod sa mga kamanukan mo to. Ubra ko na sa mga manok. Galing lang sang feed sa ilababa mo. Tiyan mo gima ng manok. Alang-alang suguon mo na sa mga hugas pinggan. Gani manok. Pakaunon mo na sa mas makibot kagihawon. ka. Pakaunon mo lang sa kagihawon. Perfect. Good morning lang da sa akon nga mga 35 ka mga manok. Kaya yung isa na patay mo. Ay, gali. Hindi mo ko pamangkoton nga. Nga na patay ako. Inihaw mo Pwede guro. siya maginawa. Ay, inihaw mo guro. Basi kung ginsampaw mo sa tinigang, wala man. Wala pa Well, anyway. Wala pa to siya. Good morning man sa akong amigo, kay Engineer Ray Ruiz sang Candoni. Yes, Ma'am Jean Hesulgon sang Bebs Mangustan. Kay sino pagid? Si ihada ko Jocelyn Song Comedia, no? Actually, subong adlaw Action Eden, may bisita kita karon ni adlaw, no? Yes. Ako niya amigo ko hindi mo ay dugay na ni kami amiguhay. Ay kamo yang miguhay, kami sang iyayang at tiayon, kaming migahay. Kamo yang migahay. Yes. Ay gali ka? Yes. Kamo ang Kita mo dulce corazon ang pangalan ko. Hindi ba kamo business partner Hindi or kami. Plain friends ang lahat. Okay. No other agenda. Friends na gid kamo Friends ya. lang yun. Kaya ito kalawa, ay may imaninay mo siya. Hindi. Doon lang alang. Alang pa na iya. Lang alang. So, plain friends. Pangin bisita ta sa subong aga, balo ka dudugay na niyong kami ka kunay. Nakakita na gid man kami. Siguro 3-4 years ago pa siguro, no? Wala na yung mga kaaksyon. Sa aton nga mga kaaksyon dira sa nagamonitor sa Facebook, when tanit subong sa Balita Espesyal. Kay karon nga aga, mangin kaupod naton diri ang kilala kag eksperyensyado na nga two-term senator nga karon gobernador sa probinsya sa Sorsogon dito sa Bicol, no? Alin sa legislative work sa Senado, nagkadto sa executive work bilang gobernador sa Sorsogon o kung probinsya sa Sorsogon. Balita naton mabalik Senado ni Aksyon Eden. Muna yung namian ko kay mabalik Senado ang aton nga amigo, no? So let's welcome mga kaaksyon si Senator Governor Chis Escudero. Governor, good morning and welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Boy, magandang umaga sa iyo sa lahat ng listeners natin ng Aksyon Radio sa Bacolod, gayon din sa buong lalawigan ng Negros sa Occidental.
Magandang umaga sa inyong lahat. Mayang aga. Sige, good morning, Senator. At kasama ko po dito si Aksyon Eden Aboso, yung partner Aksyon ko. Eden, good morning. Good morning, Gov! Agam, congratulations po itong sa mga taga Sorsogon pala. Congratulations. Kasi po itong Sorsogon pala, formal na nabigyan ng award ng ISO certificate ang inyo pong probinsya. Mula ito sa Switzerland-based na International Organization for Standardization or ISO. Bilang pagkilala po sa mabilis na at dekalidad na serbisyo publiko at pamamahala po ng provincial government sa mga kababayan natin dyan sa Bicolandia. At ang Sorsogon po pala itong kauna-unahan na probinsya sa Bicol Region na may ganito pong award. Governor, can you explain to us ano pong award itong ISO na binigay po sa Sorsogon? Action Boy, tama ka. Una sa Bicol, pang-anim sa buong Pilipinas out of 81 provinces. Ang certification ay binibigay ng International Standard Organization bilang pagkilala sa management system, sa proseso, sa trabaho ng kada empleyado, sa sistemang nakalagay para magawa namin yung maliit at malaking trabaho namin bilang isang pamahalang panlalawigan. Halimbawa, Action Boy, Action Eden. Meron kaming sistema sa maliit na bagay tulad ng paglinis ng aircon kada 6 na buwan. May GPS lahat ng aming sasakyan para malaman namin yung mga sasakyan ba'y ginagamit sa tama? Nagpunta ba sa mall? Nagpunta ba sa motel? Nag-overspeeding ba? Lumabas ba ng probinsya? Lahat po yan automatic na computer-generated na memorandum para matiyak na sino man nalalabag ay agad po naming malalaman. Gayon din yung mga proseso namin sa Kapitolyo. Bawat pisong pinagkatiwala po sa amin ay nagagamit ng tama at wasto sa pamamagitan ng mga sistema kung saan sino man ang mag-aksaya ng pera ng gobyerno, agad po naming matutuntun at makikita. Yan ang in-evaluate ng ISO. Madalas, Boy, Eden, private companies lang ang may ISO. Pero para sa akin, may karapatan din naman at oportunidad ang mga lokal na pamahalaan na mag-ISO certified. Ito pa ba, Governor, ay merong benefit for the people of Sorsogon itong ISO certificate mo? Opo, mas efficient na serbisyo, mas nagagamit ng tama ang pera at client-focused, ika nga, ang anumang ISO organization. Ibig sabihin nun, yung performance evaluation po ng aming mga empleyado, nakabase po sa feedback na nanggagaling sa mga taong pinagsisilbihan po namin. Ang benepisyo ay klaro po, mas magandang serbisyo publiko at wala po nasasayang na pera tulad ng dati. Opo. Congratulations po, Governor. Ika-6 pa lang na probinsya sa buong Pilipinas. Ano po ang Sorsogon na nabigyan ng ISO certificate. Mapunta ako sa Senator dito po sa COVID-19 update natin. Ito po bang Sorsogon ay nakatanggap na po ba ng bakuna? Kumusta po diyan sa Sorsogon? Opo, pero nakakarating po sa amin ay Sinovac at saka AstraZeneca. Sa katunayan, Action Boy, ako, Sinovac ang tinurok sa akin bilang local chief executive na kinlasify nila na A1. Oh. So far, 4% ng aming populasyon ang meron ng bakuna. Mababa sa national average dahil inuuna muna ng IATF yata yung mga lugar na mataas ang kaso tulad ng NCR. Paano po napanatili ninyo parang mababa po yung kaso ng COVID-19 dyan sa inyong probinsya? Pareho lamang ang ginagawa namin tulad sa ibang probinsya. Kung may pinagkaiba man ay ito. Pinapangalanan namin, Action Boy, sino mga magpopositibong pasyente sa Sorsogon para mas madali po ang contact tracing. Madalas kasi may nakakalimutan pinanggalingan, nakasama, nakausap o pinuntahan yung pasyente. O sadyang may tinatago siya dahil ayaw niyang malaman ng misis niya na may pinanggalingan sa lugar. So madalas mahirap po ang contact tracing pero pag pinangalanan, pusang loob na pong nagpapatest, nag-isolate at nag-quarantine, sino man pong nakasama, nakausap o pinuntahan niya. Opo. At ito pong Governor, itong universal healthcare, alam po natin na diyan sa Sorsogon, meron pang mga pilot areas diyan kung saan pinatutupad itong universal healthcare noong pang 2019. Malaking tulong po ito para sa gitna po ng pandemya, di po ba? Tama po kayo. Sa katunayan ngayon, no balance feeling po kami sa sino mang mga ospital, saan mang ospital namin. Pangalawa, sa darating na buwan, mabibigyan na po namin ng maintenance medicine. Ang sino mang merong diabetes, hypertension, asthma, AIDS, nagbubuntis na nanay, nagpapasusong nanay, at 0 to 5 na bata. Para hindi na magkaroon pa ng komplikasyon ng kanilang mga karamdaman.
Governor, ito pong kasama ko may tanong din. Pero bago po yan, ito lang po, from the horse's mouth na talaga. Kasi po, may mga balita na planong magbalik Senado po kayo. Tatakbo muli sa Senado, ito pong 2022 na elections. Ano po, Governor? Naging tahimik na yung buhay mo dyan, magandang performance mo sa Sorsogon. Ano pong nag-joke sa inyo para po tumakbo muli sa pagka-senador po? Tama ka, boy. Hindi ko ilalagay ang pangalan ko sa balota sa pagka-senador para isa sa pagpilian ng ating mga kababayan sa darating na eleksyon. Sa ilang dahilan. Una, nais kong iambag at itulong anumang nalalaman at karanasan ko sa muling pagbangon ng ating bansa pagkatapos ng pandemya. Pangalawa, ang paniniwala ko hindi lamang naman apelyido o pangalan namin ang may karapatan pangunahan ng aming lalawigan. Marapat bigyan ng pagkakataon ng iba dahil baka mas magaling o magaling din naman tulad ng nagawa ko sa aking lalawigan. At pangatlo, boy, pag pinatagal-tagal ko pa itong LDR namin ni Hart, baka may ibang tsinelas na sa bahay namin na hindi kanya o hindi akin. Mas pipiliin ko palagi na maging malapit sa aking pamilya at sa mahal sa buhay kung may pagkakataong ibibigay. May partido po ba kayong may partido po ba kayo kung tatakbo kayo, Senator? Nationalist People's Coalition ang aking partido, boy. Okay, sige. Si Aksyon Eden po, Senator, kung marapatin ninyo, may katanungan po. Aksyon Eden, good morning. Sir Cheese, good morning po. Huling katanungan po. Alam ko medyo busy po kayo, pero hindi ko po dapat palampasin kasi baka magalit yung mga tagahanga namin dito, especially na po yung mama ko. Kamusta naman po yung good friend ko, Mrs. Hart Evangelista Escudero? Paano po ang nangyari sa inyo nung kasagsagan po ng ECQ? Long distance relationship po ba kayo? Kasi medyo maraming makakarelate dyan, Sir Cheese. Gaya ng sinabi ko kanina, Action Eden, medyo LDR kami. Pero nasa mabuting kalagayan si Hart. Ang trabaho niya ay nasa Maynila, sa ibang bansa. Pero itong July, magsisimula na ang taping ng kanyang bagong teleserye na ang pamagat ay I Left My Heart in Sorsogon. Nasa Sorsogon mismo ang shooting, kaya mas madalas kami magkikita itong buwan ng Hulyo dahil doon nga sa Sorsogon ang taping po niya. Grabe naman ka. Very supportive talaga si Sir Cheese when it comes to Miss Hart. Actually, Sir Cheese, nanonood po ako ng mga TikTok videos po ni Miss Hart Evangelista. Kaya, extra ko doon, Eden. Pagkatapos po ng itong interview, baka mayroon akong personal greetings from Miss Hart Evangelista para sa birthday ko po. Pero next year pa. Parang tagal pa. Just joking. Pero regards po from me, baka ma-remember niya na nagpa-picture ako long time ago sa kanya. Salamat po, Sir Cheese. Thank you. Governor, salamat po for your time and baka po may mensahe kayo sa ating mga kababayan, lalo na yung mga patuloy pa rin na sumusuporta po at naghihintay sa pagbalik ninyo Senado. Well, hiling at dalangin ko, Boy, na sana maging ligtas ang bawat isa sa inyo. Dalangin ko rin na malampasan na natin ang pagsubok na ito na dala ng pandemya at basta't nagtutulungan at nagkakaisa lamang tayong lahat. Walang dahilan para hindi po natin malampasan yan. Sa muli, pagbati na lamang. Damogid salamat, kag sa liwat, maayong thank you and good morning, boy. Ingat kayo, Action Eden, ingat kayo, keep safe. Yes, salamat po, Governor Cheese Escudero. Thank you very much for your time. Mga ka-aksyon, si former Senator Cheese Escudero. Actually, kami ni daw, kapila kami ni kaupo dyan nga daw, may mga personal kami ni ngayon danay. Wala nga, what I mean is, trabaho pero do ka kuan siya do ka hapos bala kon mangin ka upod nimo no. So do excited man ko nga mabalik Senado si Senator Cheese Escudero. Ikaw ya excited nga magkanto di si Hart ay. Oo, perfect. Kay lapit na lang kita ni mo. Naka-picture ka kay Hart really? Oo, dugay na to ya. Aha, okay. Sa din sa mga sa diri sa Bacolod. Diri sa Bacolod. Pagkanto. Kaya nakakasaka na di sa station actually mo si Hart. Kasaka na. Tingin wala ka pa-picture. Ako pa. Ako siya ang nagpa-picture si mo. Ako ang upod siya. Ay, kagali. Wala ko nagpa-picture siya. Ako di kadamo ga picture sa akin. Abi ko siya ang nagpa-picture si mo. Pero ka very kuan na siya, very hindi mo bla kundi si Hart. Guwapa.
may kwarta, artista, famous. Kompleto, bakuna. Pero hindi siya hindi siya namin ko down to earth man sa iya. Yeah, so Aksyon boy. Kuan gid sa iya. Idol ko ginang mga niya, mga bayo niya, mga walk-in closet niya bala, mga wardrobe, mga Kaya fashionista gid siya, no? Yes. Kaya may right man siya nga may fashionista. Yes, grabe no? Sige, okay na? Yes. May dugang ka? Wala na. Sige. Mercharita Ferrer, good morning, Mandara. Dennis Nuestro, Donald Cabasag, Jocelyn Concomedia. May picture man sa kuno kay Heart. Dira sa Aksyon Radio. Okay, pagkanto, diguro nagkanto man sila. Okay. Ari gali Aksyon boy, nga pamatiliwat si JR Cordero. Ato hambali bala utod ni Hernani. Hernani, ano na sugpuni be? Cordero eh. Sige, okay na? Yes. Sige. Standby na kita mag-aksyon sa Aksyon Hotline. Mag-inkaw po ninyo sa Aksyon Brian Morden. Ang inyo naman din news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon!